Yeah. Kaya sa kulang mo? Ha? Kaya sa kulang mo? Pagpulo plus 5. Kaya sa pulo? Ha? Ay. Pulo 40. 45. Kapag ba ito? Ito mga rawa. Sige, makulit talaga ng buwan mo sa puting araw kayo niya. Dali na ako, parang sa rumbal dito agang sa puerta. Naba, analingawan, nakwaon. Sorry, hindi na tunaw. Ay, natin ano ko mo. Ay, natin.
Isi po buka siya na yung tiyang kabanga. Uy, ang hilo po siya man. Uy, baga madis, silipit banggina. Ang tamaray nga, daday siya nakakakupan, nakakakupan, nadamay siya layak. Hindi ba dahil ka na ikupan? Kamuno ka rin, teka, ito. Baka lamang sa aga mali, plus na baga sa aga. 45 plus. Ustyo, 58. 58 sabi ko. Ah, di ba yun? Basta may ito bali din. Ay, kulang pa nila. Tatag na, tamang.
Nag-aga ng kilo.
Ano pa naman dalawa, puno tayo naman iyakan. Iba na bibigyan. Nanti ko din na ako dahil doon.
May manahan, may manahan. Saya memang mau semua tabat dia yang hai. Ini kembali aja. Saya pernah tahu. Ini mula. Kaya pag may kontak, ay kukusa na. Ikaw na. Deng, duman sa kurag, babae lalaki. Ito, sarong. Ikaw pagkaray na. Kung nga po, talagang magkilikat sa ray na. Tawagan na dito ka pa ngayon, boy. Kuringan. Ito, nagpapantingan. Ano? Iyan, ma. Ako ay madara. Iyan, iyan ako dulu. Naalim si Bobo.
Bawasan ko na hayop yan. Ako mo ito. Iwasan pa nga ng panahon ka. Iwasan pa nga niya. Ha? Kapag 20 kilos lang. Paano siling ka no? Iwasan. Pati ng pigyan apa. Uminaw ki labis ng kilo. Kumama si Kagang. Dinan. Now, ito, dahil sa bagal. Ito na niya. Ito na ako siya. Ito na kulay. Ramadan. Mabansin Ramadan. Ano yung gagawin niya? Pagkilig. Patabang ko rin. Kita ko lang makulit. Nakula. Piling siya. Patanong luwa. Paano siya lang gatang ninda? Apa ito giveaway? Pagkama, ang pagkita namin dali ulan. O, sa Ramadan. Labis na sabay. Ay, labis na sabay. Bakit sabay? Ayaw siya may gatang ninda. Karong pag-uwi. Ay, paano ko nagbahan? Pag-uwi? Ngayon, ang pagpawin nila. Pagpawin nila. Pagpawin nila. Kaya dalo sa iya. Bajak. Wala kurang na. Hiram kayo na adobo. Tapos kumakas sa rong 4. Tapos pag-umot ka na adobo. Bulag na tayo. Tunda mag-binyang tira. Teatro peruano. Pwede sa Manila. Paglato. Dalawa. Ay, subarpaw na. Ang pagkakon yan, napag-usapan din. Muna na. Yan ang pipapaon. Pag yan ang paon. Pag hinarang tao, pag hinarang tao yan,
agay sino, kita ko ulang pada pinili ko. Kita ko pinili ko naman. Sama ko ito, ito na yung papakanan na. Kuha na ako dito. Ulo ko doon. Kaya mbak ako. Kaya hindi kami ito. Kaya kami kaya kung di puta. Gusto ko na naman iniwas ko. Hayop lang. Nasa na ako. Ay na. Sulo madang. Nasa. Hindi na dito ko. Kuha siya naman. 40 kilo. 20 kilo. Mantar sa kuha. Kan. Ramadang. Juve. Para sila madang palusot, sumumpayaw. Mga ba yung mga bisyo ko nito? Ano? Mamahin ko nito. Nagkibig pa kasi Banjiro. Dari sino so magayon na pinggan, magayon na Magayon ang tuwag na. Oy, saan bukas? Hindi na ako mamigdira. Ano yan lang? Anong meeting?
Partisan. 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 Ito, magkamputi. Partisan. Oo. Partisan. Ha? Partisan. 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 Palawa. Partisan. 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 Siguro mga Partisan. ayos, wala. Partisan. Partisan. Kami sa ano, Partisan. Partisan. Saber, ano na, Partisan. Partisan. Partisan.
Pandesal. Yan, ginagawa. Pandesal. Bunto. Pandesal. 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 Bunto together. Pandesal. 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 Son. Pandesal. Pandesal. Pagkailan. Pandesal. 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 Gata, adi sa gata. Pandesal. Sagat. Pandesal. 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 Ano? Saan, Son? Pandesal. Hindi mo bumili. Pandesal. Hindi na pwede. Pandesal. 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 Ilan calamari? Pandesal. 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 Pandesal.
Malumi man talaga ang wala ka mga dawas sa tao. Malumi man. Ha? Size. Ano yan? Iyo? Yan pa? Yan mo ano. Kamangasal. Pinasal pa, te? Kapatid, bubog. Pero extension ko na po.
Hoy, ang kada sabi ni Mama pagsarayan ha. Okay. Ang magkaram si Rayma abi. Hoy, yung pa. Dinit. Pantay. Ya. Bukat ah, bukat.
Hindi, sinabi yung pagkanyan mo, pag Angkol. Uli ko lang. Ilapin madami na punta. ilapin yung doon. Uli ko lang. Sa Paul, buda ang sibo. Bugari ko. Salamat. Ngayon sa ano dito, si Bobo, Karin, Manil. Tapos, kasi, wali sila. Muna iti, mati sa turing. 160 yung turing. Hapon. Mabot na kamay ba rin? Tabi. Bubog. Yung
Panilis. 20. 20 ka. Barato na nga, boss? 200? Barato na, boss? Ayaw ko na, sabi mo, sabi mo, boss. Okay? Okay? Bossing ka na, bossing. Huwag po sa lang mo, bossing. Pasok mo. Sige, wag po ito lang. Mahal na. Sarang na, tama na, gusto na hindi. Lagi lang ka na, kung gusto mag-biya ko. Alalay mo nagkatalo niya. Puro pa pa, ano, bulay. Gusto pa po yun. Ano si Ron? Ay. Doon kilo.
bawasan na yan eh. Nice. Kaya po, bali 300. Hindi, galing ako doon. Tapos yung kulang ay lang ang tapos. Dapat 300. Kulang ko na 200. Kasi kulang ako sa 100. Sabi mo 200. Oo, kasi kulang kahapon. Bali 300. Hindi na naman. Maluyaw ng binta. Kaya parang yung... Kurang din pa lang. Yeah, po.
Tabang gulay. Wow, gusto ko ito. Dapat sila muna kasi no. Barato. Dan. 140 ang kilo. Dira. 140 ang kilo. Nako, mahal din yan. 140 ang kilo. Mas mahal din naman. Sering ang yun yung 140. Di, pero pag nakaula, pero kaso mo na pagtulon, no? Sa doon na sa kilo yun. Malapot ko sila. Oo, tara bulit din na yan. Ako masiba. Gataan mo yan sa may adobo sa kan. At itapos sa salamat yan. Oh, 40! Natin siya ang mga... Ano? Hindi mo ba? 140 man yan. Salamat talaga. Nag-iyo nga na ako galing ka to hapon. Nilaga mo regalo ka to. Tulak mo dahil. Nilaga, nilos pa. Binabad ko muna sa Tongyo. Kiri mo na sa nabagat ng tao. Binabad ko siya. Magbigyan na lang na pagtutulog mo kahit ito. Paghapon, pwede pa. Ang aga dahil magbising mo na. Paghapon, di ka nagkakao. Ang aga, pagangon mo. Diba, nagbabal ka, no? Pag nalang. Oo, mga. Eh, kung daw natinda, taas mo na buka. Wala ko. Hindi na ka ng tao. Pag para sa sarili mo, ang kwarta na, wala ka sa lahat. Hindi mong trabaho, kasang buhay mo nagniniwang. Ako nga, naman tinda. Ang aga. Bakit ko nung nauna sa nakula? Ako,
minuto daw. Sulbol man. Ako pa nga, ba, naulang man. Mawa pa ko daw. Inin pa kangangit. Ano to? Maulan. Inin pa. Bago ako tama ko. Mga doon. Mango ko. Inin pa kangangit. Kami, bagyo ang ano? Mango to kami. Ano min na baga, nakikinig pa na ako. Pag ay siya nagboboto, ano? Iyo. Hindi paano ngayon kung maring ngayon? Kung ka mo manamaluto na, sabi siya nagboboto. Ako niyang makakadilis ka pa siya. Pag ano, pangapangan sa mukha. Pero ang bang din. 1,570 paseng ka. Hindi ka mama nakabalutin. Pero maubos sa bagay, habang bili ka pang bahay. Bago ka magi ko pa, habang bili ka na. Kaya masinin ka mo yung bang. Iba ka ba yung dito? Iba ka ba tayo? Makalima ka ba tayo kilo? Kapag yun. Kaya. Gilupin mo ko lang, tipo ang kilo. Tapos mahali, mabalik man sana. Kamahal man talaga sila. Ano man sila sa taot lalong mahal. At lalong malumad. Ay. Wala yung ganda. Ang kapag nagkaya. Kaya parang sabi, mabalik yan. Bata nga mo yung ogi.
gariwat naman. Ay, wala. Uy, uy! Bago! Kaya, pili na yan siya. Hindi masabi siya. Pwede pa yan, sabay siya. Ano? Umaga naman. Wala pa po. Karayo, si paano? Dapat ako bukas. Ano? Bulan din wala? Nad! Nag-post na baga sa, ATV. May padang, update. October yung katapusan. Yeah. Comfort sana. Balik dito. JR. Jay, happy birthday sa iya. Uy,
Baru ini Ito sa naman. Kada ito matapos. balik. Wala nang tigil-tigil sa bubog, boys. 9 lang. Ha? 1.8 lang.
Hindi mo po din. Sira, may dado sa gata. Ay, kaya. Sinawang kayo sira? Magiging ka sira? Wampor di sana, bos. Sina, bos. Hindi, Dracula. Dracula. Basta, ba na sa ilay? Ninyo? Driver license ni Marlo. Maano pa, no? Ay, silabang kami. Outing yun. Tapos pagkuya. Yung pagkama, may outing.
ka madam mo. Ada o, silang tayo mo. Sarang kilo 160 ka na. Yung madam mo, 140 na naman ako. Hindi madam, dala ko lang bibigyan. Kapag yung madam tayo mo na paglabo na. Hindi madam, 140 kailangan sa'yo madam sabi. Hello. Ikaw sa mga mayura. Hello, Guman. Ano po? Hindi naman po matawag. Bata mo ba? Kailangan na mo po yun ang game, right? Oo. 140 po. Adobo madam kagakain namin. Adobo taga. Gusto mo kalaman? Mapili ka, boss? Daman po sa ka-3 port, wala naglangin ni boss, sabi. Ay, ano na sila? Pero baka lupa. Ito 20. Oh, ganda po yun. Video na. Le! Gubog ka po, tingnan, di ba? Baka ba dyan ang lupa? At ang pinag-ganyan. Tunay yung ano, ngayon, ay nabisang ano ka ba lokar lang brakal? Paraon. Sige, umati ka na sa tunit. Di ba mong yelo na? Ha? Sige, katunit, militang karkar.
Bakit tidak ka din, boy? Papatungan ko mapapayahan si kagakan sira. Wala nyo na. Dito na pagbigyan ng susi. Mga pataba.
akong nagpatulong. Ikaw hindi kumakakarning, kumakakarning sa ato. Mo, kumakakarning ba? Hindi ka mga. Ano, nagtakulan, nagtakulan. At naman ikinito. Ito na nga po. Ito ano.
na po. Iya mga kilo. Kilo ni sir. Okay. Makulong pa. Ay, kasakay ba na ka? Wala ko lang nasa aliko. Yeah. Ligaw ang listing ako. Ha? Ligaw.
Consistent dito. Ha? 0 kilo ka? Di ba? Bakit ito nga matama? Natin! Kaya sa'yo ba? Ano ba yun? Uy!
balik yung tubig. Nagkakapuli. Galing ko na ng iPhone. Alamares, Cristo. Paligid mo na. Ha? O yan, wala ka lang sa dito. Abot ka to. Oo.
Oo, dahil nga sinayos ka. I like ano man. Ate makang ay na ano. PD phase 2. Ay, sorry kuya. Payo. Para magsaya. Oh, yung tubig ko. Tubig ko. Lang siya. Ay, pinay mo ito pag ano, makuha ba? Gawin na, galing lang dito sa lakas.
Bonito yan. Eh, sibubo. Sige naman. Sige naman. Wala ko sibubo kaya. Wala naman ko eh. Ay, nakita na pa, mahalo ko. 160,000 G. Ang kalit. Bro, nagkaroon ko yung sa ICT. Baka lang yung nakapagpunan. Tinex ka na. Ha? Tinex na kasi ba? Ano, dinex na. Kailangan ka, tinex na. Nad! Well, yan bilat. Tara man, makapalagawa siya. Ako dun, makapalagawa siya. Yan, paray siya, tabar yan. Salamat siya. At mali! Dito ako sa'yo mo. Di ka pa natin. Di ka pa natin. Ay, sino to? Gusto mo pinaring pa ko yun yan, no? Dito nagkano ba yung Sharon? Ibang Sharon na nagkakalahiman. Pinalit ka kuya, magdunod na sa magpasa ng POA. Ibang original, dapat namin. Yung pinaring ka kuya. Eh, mga tinik na nga rin siya. Kahit. Pag man sa kusina. Kahit. Pag bago magkita mo, hindi ba na number kitong pinaulo? May number ako pinaulo. Ika. Kahit pa diris nga tinao kung hayol. Pagtaraman mo ipapangubad mag-6 man. Di ba nga ako na? Oo, ka, diba niya? Happy Kitty. Nagdumana? Tigba ano baga sa garing na-verify ninda kung tama mo siya. Pinailing sa kuya. Anak ko Charo, so nagtitinda dito sa may baba. Ang inangain tagbo. Madung na po si Charo. Ayan, yan. Ito ba ni Charo? Ay, baka duman sa ano? Yes, nag-direct siya. Yung ay nasabi niya, na, na, labing siya, nag-direct siya si Denmark, mahapok na naman si Denmark, direktaman naman. Denmark, yes, ito naman sino kung ano. Ano? Hoy! Oo, dahil man, sigabot niya kung sain. Nalikod na sa Sigabot siya, dahil man nagduman, tigalap kung magduman siya. Ang harong pala Oo, sabi ko, magduman ka man sa ano, first trip, sabi ano daw? naman ko yun, Madulong mo pa.
nga, doon man sila ito. Madulong ko kaya sabi ko na magduman ka tapidit pa. Sa barangay, kita din na. Hindi ka nakasabi ko kaya pinabot ko kasi si Dilmar. Ngayon ka nag-direct na, sige na, may pananda, hindi pa rin hindi mo pandirik na. Hindi mo direct na. Madulong lang po yung kay Nitik. Saka man po. Magduman kami. Sa education. Naghapon na sa all. Ako man ay ano sa talaga. Parang magawa. Si Gungulong pa mo man congressman. Ano man sana pa councilor. Yung sabi ko na was Salcida. Salcida. Ay siya. Ganito ko ni Tigre. Ganito ko ni. Oo. Buta man tayo. Maray mo. Yun ang mura. Sabi ba kayo? Sa mga leader-leader, yan nakakataon. Sa kaso, dahil ang COVID sa dyan yung lalaban pa. Wala mo kasi dito na hawak eh. Ay, kung ako ba niya, galing ka lang. Ay, sa barangay, dali ka malita. Ade, sa barangay. Sabi mo lang, baga ito. Ipapost ka, sunali sa barangay. Ade, lumanda din na mabasi. Baka, direct na ginawa niya. Ano na? Sugar na? May pa-search-rector ka, pick up na. Para sure talaga. Mapasigo tapos pinasigo man ikan. Masiguro ka ba? Pagkamusuran mo. O national ID. Sigano Superman baga. Ganun hindi man. Pati ang national ID maliklong na. Nag-ano kay PJ ka nagkuha gamit. Balitay din national ID. Dahil man inapo ka. Bawman dahil kung ano. Verifiki dito national ID. Kaya sabi ko, pasiguro ligod ako. Sabi ni Pani, pasiguro ka ang yara. Nagkuha ka ng, may pa-search-rector ka, di ka sa ano mo. Kita ko kung ina. Pati sa ID mo, pinasitisi mo ba? Oo, dahil man, pinapirman ko sa ID ko naman sa, kasi, pipirman ito gabon. Dahil ka magpapirman ng gabon, pag nagpasitisi ka, ID mo baga? Ngunyan pa, man sana itong person. Oo, paano mo ito gabon? Dahil ka ba pili ng gabon? Tumalungan niya. Ang ganun yung kunara ka first year, ang ganun yan. Paano mo ito, papirma mo ito sa dahil manan ako na pag-ipero gagawin ka. Sa tuwarog ka, kung ang inot na kiyot na dyan, pinaparalis ko sa kaipong na dahil manan, superma sa ID. So, Ay, mangyari siguro, ano? kasi wow, pag-abot mo dumaan, ay, di ba hindi ka ako? Ay, balik ka dumaan. Mapatabakay ka pa. Ay, sanusing. Maray lang ako, madali mo nang kan. Masirap ko na, malabot sa COA pa, no? COA, masirap ko, suspend mo. Masirap ko Tawa, tapos sa pasitisi ko. Original ba kaya niya ako lumapit, di man tayo dahil? Ang sa perman mo, so register, White form? white form mo sa register, tapos so, sa di pa mo ba na perman sa yung white form. Tapos so, ID mo, perman mo pa ito. Ayun, sa ano na? Kung tayo mo nag-PIC pa, pili ko yung ID, video, ano, ako.
Kaya ako baka kaya ikaw na. Tukod ba? Ano ko ah? Yung nga, pasod mga bakit na pala. Ikaw, may pasod. Panita, kugma, hapon. Wala, wala. Yung balira kayo nung ano pa, kapag tingog mo. Wala, wala. Hindi, tingog mo. Akala mo, tingog. Ayaw ka rin. Ano na si pinasisisi mo? ID? So ID nyo pa. Pero ang kapi doon, back to back. ID, back to back. Tapos, doon kapi man na... Tigduwang. Parang tigduwang man na ano? So, whiteboard. Tigduwang man na ID. Ano, pero... duwa ta. Hampang gula likod. Dito ang naging duwa. Tigduwang ano, pupunban. Back to back na ito. Bali apat. Bali apat. Tigduwang. Kung nagpirma ka ba? Ito ba hindang ka na pirma? Kare. Kahit itong ano, ID. Hindi ko yan. Hindi ka mapirma. Hindi ko napirma naman sa ID. Hindi pa nag-CTC ka na? Certificate of Enrollment. Hindi ka nagpa-certify. True copy pala. Silent ko sa'yo mala. Hilaw. Hindi ka pirma duma sa... Sige, anak ko, sir. Sir, ano mong ginagawa ko mga gagawin at buksa ka niya kung hayop pa dyan. Ang garo, di ba niya kung nabibigyan ko sa inyo niya, kung pulo ka ng kusuwan. Hindi na, nagsalita. Libutan kasi din sa amin sa mga 210 plus 90, 300 gamo. Piktado na ito. Ito sa iba. Ayan, ang CTC baga, ang COE baga, yan, ang CTC. Light. Gawa kayo ng ano, form. Tapos ay, gawa mo. Hindi, magday ka nagkukuha. Sistema kami, luman sa CTC. Ano yan? Ay, para CTC na, kami manayot kay Aida. CTC. Hindi pa rin yan. Mga requirements, sabi ko Ano yan? Ito na it? Bakamat sa TC, ano yan, AKB, na requirements. Sa ako Bicol, Tumatamang ko sa anak. Nagkalaga adit ko sa ano? yung mga Hindi sa anak. Ay, rin ka adit sa Palawan. Kapag siya, nakapagkagamang ko sa ano. Palawan po siya? Kasi nung na Palawan. Palawan po siya, mga sa nagpapadaran baga. Yan sa may pagkagaling niya. Ay, doon baga sa may kapatantoy. Dahil umaplay ka boy, ilaag mo sa boy, ano, graduating akong kanisa, tapos ko baka kung full time. Oh, full time. Oo. Ang hindi yan, no? Hindi yan, kasi dyan sa... Sigado pa na nila. Kami po sa mga... Yan ako na si Bibi, oh. Mainuson. Karami. Tanggap ko ba siya ka? Mati ng garot kami. Ano? Kaya full time. Oo, di na nga rin po. Di na ribok-ribok po. Ito ba ang estado? Sabi ka na? Papas. Wala na to, baka wala niya ang video. Wala na mga Sabi ko sa'yo, papailin niya, hindi ko pa siya nakang phone. Hindi ko nga po sabi. Napotong kasi din, Mark. Ay, hamal. Sa sigurado, inapunta rin, pinisan mo nito. Ay, si Jen, ay si Jen, Derek si Duma. Diba, yung bigay niya. Sa kanan. Sabi ko, ano kay kanan, kay Jen, ba, dito ba? Ay, Mark. Kulong po ako. Tapos pinaraman video. Wala tinawag ka ba? Nakasalibon? Anong luto ko naman siya?
Light. Di ba, pinilig? Pero, di mo, ang balik mo kaya. Oh, light. Bali ang kayo mo. Ito na rin daw. Ano madam sabi? Ano? Hindi pa madam sabi. Good morning. Hindi pa madam. Pinatun ko pa madam pagluwahon. Left. Light. Sibian mo na talaga. Sibian ka na.
Ibig, tindig-tig na, tigpaduma. Kunya na? Tigpaduma. Ay, ibig, tumipan. Oo, dikit na. Diyan ang claim. Kung pa sa nag-repeat, mag-repeat pa sa mga. Sige, nag-trolling mo, no? Ha? Nag-trolling na. Sabi? Sarapay niya. Parang sa Facebook. Ano? Dito. Alam ko na naman na, congratulations. Salikan mo ka. Ano sa nag-take? Pinabasa mo. Pinilig ako eh. Hindi ko kayo pinasa mo. Kanya. Kailang na maliwan or mag-isip ko lang. Sa 5 years pa pala in March, magbumog ka no? Parang 5 years lang, bago 10 years. Hindi yung highlight. Hindi magkaroon tayo, malabo, makasi ako. Kasi kung ano sa 5 years, mga 10 years pa, 10 years. So kayo yung mundo, 10 years na ito? 5 years lang na ito? Every day ko ako makakapag-competition. Kasi yung B160 Hindi mo lang all. Kinarin daw. Ay man ka sa page kaya na hindi mo sa page nindo. Hindi ko man ngayon nagpo-post. Yun eh. Ano yung ngayon pa-validate? Nakapag-validate na ka? Kapag pinatulong ka na, rin ko rin. Validate? Di makinta na, basta na pala. Di makinta ba? Sigurado. Makalaw ko naman. Sabi ko validate. Yung ano? May kuha na nagka-validate na. Kita ko na uwa. Yung paniwit ka nga. Ay, hindi doon. Oo. Narin daw kan. Ikaw nakabalidate ka lang, hindi pa. Kasi nga nagpapabalidate. Hindi pa man ngayon nag-post. Nakapunta ka ng magbuha ka na nga. Buwa na akong requirement. Validate na wala naman. Validate nga ni Kunares mga requirements mo. Like, ako okay na ito. Ay, hindi ko man, hindi pa man. Ay, hindi pa man, hindi ko. Ay, hindi pa. Ay, mga doon, no? Ay, paduma na. Ay, ito makainit pa nga ito magpo akong porta. Makuha na lang ako porta sa paluwagan. Ay, nabigyan mo lang ka na, dahil pa. Mainit pa. Mainit pa ganyan pagkuha ko sa paluwagan na. Oo, masarap pa yan. Masabay ba sa ano? Maray lamang kung diretso na ano. Parang sabay ka direct sa boy. Pero dahil pa may katinan na pala na dyan. Ay, man, sarap ay madalas man.
Kahit nga ni. Ano? Ako mo lang. Salam sir, matukiakit ka. Ayun. Are we. Are we. Are. Are. Para hindi lang sila. Ano ba? Dali mo, tamay ako madali. Ano na, discount na ako. Pusi ka na lang. Ano sabi kanina? Bibilad siya? Hindi ako namimili na Kaya naman. 400. Una ko nag-fix na sa'yo. Kasi ma'am. No po. So ano din, ito na dito sa Shopee. Okay lang. Mga 3K, 2.5. So, Infinite Note 40 Pro. Ano sa Tagalog ng bibili? Ano sa Tagalog ng bibili? Ha? Ano sa Tagalog ng bibili? Ano sa Tagalog ng bibili? Nangingirit. Nangingirit. Nangingiwi. Iyo. Mga tayo kaya. Ano kasi kuya na kayo? Mga rin mabakaling yung Shopee. Ha? Oo, misalang taon na. Ang mga nagdalag. Ano man, Mark? Bakit naman mo man dito? Ano, Infinix 12 Pro baga? Note or ano, 12 Pro? 12 Pro baga? Infinix 12 Pro? Ano, nasa 3K dito? Live baga? Tapos pag abot oras, may nag-post naman, mo man da, iskam da, iba man da, ang kinano masalaman, Infinix Note 12, dahil man lang Pro. Dahil mas tama duman, Mark. Kasi nag-testing ko, matigilig ko matong tama. Nakakag duman Pro, Infinix Note Pro ba? 12 Pro ba? Bago ka magano, iliwan mo. Mga live nga sa TikTok. Kumisi ba kayo? Ito mo kayo bili yung harap. Sa tikot ka rin. Ito mo na si Bubaw. Ito sa ano? Ito? Ay, sa ikaw, baka ka lang doon. Ano? Ito sa ano nila? Oo, kasi hindi mo. Paano? Mahilig lang. Mahilig mo. Mahilig ano? Manila mo. Mahalon kayang higher. Nasa 12 kayang ano, Infinix 12 Pro. Mahal mo talaga ang original price. Makuha ka man, ngayog ka. Lapak mo nung makuha mo. Parang nga, di talaga ako puta. Di ko tignan. Mabalo na kami Infinix sa ano. Sabi mo ba rin na? Pero so, 8, ano, good naman ito, binakal ko. Infinix ng 8 Pro ba na? May 8 ito, 8. Mas yung dito, kapag nyo mag-Infinix, nasa 3K man sana. Legit. Hindi mo kung ano eh, makasisingan ako mga ano, tapos pwede na bagang yung buksan ng party. Hindi, madati. Minyan, pinili na. Hindi, pwede nang gawa. Kapahalatan mo to rider. Ano nang boss. Ipa, ilim ko muna. Tapos, ano, anoan, cellphone ini, padis ka. Kaso, di ako ka magiling kong tunay na. Baka man sa rider ang isala pa. Ang isala, kaya na. Kabaka, kung may rider. Yung nga, di para. Kaya, ang rider ka. Para nga, na lang ang nag-deliver. Dapat nga ito, ng ano nito, patakaran baga dapat. Bago isindin sa Gcash to kwarta, dapat. Hindi ka magtubod na harap ka na. Dapat, i-ano mo, maipabanggi mo na. Kaya na kaya na, mabangal kang item sa online, tapos kwarta mo na tiga-aga. Di man harap ka na. Then, pero na lang nga, kung sa harap ka sa mga TikTok. Parang ito, nari ba nga? Pero legit talaga, ano, no, ang TikTok. Harap ito kaya sa Facebook, baga na gano'n. Kaya man kaya, ang TikTok kaya na, di kagad di bagas mo kwarta giray. Ang TikTok ay din kada sa Gcash. Ang sabi ko madali na kasi ang Facebook kaya na binigyan araw mo na ng mga nagpo-post. Araw mo na yan. Pero sa TikTok mahiling mo yan kung dakulo ng followers. Mahiling mo yan. Yan sila mga ito sa rider dapat bago nila i-send to kwarta sa nagpapabakal kang
item dapat pabang yung nalinda sa maarugan mo iulitin daw sindang mabubuntungan Di man yan na pagkaharap. Di ka alam mo ay kama Day nga na. ni alat nga ni yung sa tigawin ko na rin day ko na nindi pag sinsukarta ipabang din ako na rin ko na rin mga alas yung nga na nindi isisin sa mga kwarta bago Ang naaraman ko kaya. Sika talaga yung nagkinubaga ko lang, TikTok, alam ba, mapakal kang item, yun eh. Buy mo, tapos mapili ka dumaan. Kasi Yung delivery nga ni. Oo, cash on delivery. Pero may uba man na sa TikTok na dahil cash on delivery, ibabayad mo muna. Itong Gcash na ito, diretso na ito sa account ninda, diretso na ito sa may sadiri kang Iwan tigmin ko ba ko man sa cash on delivery ko portang may cash on delivery ba ka tapos kanti hagad may duman sa kwarta gari ta ano da day mo ta na isin na di po Pinagaan pa kaya nindo na. day man pinagamit din na rin yung nito sikre ay din na rin yung nito sa may labi tapos baka sa lawan baka sinta ka to day man may PD kay po day pa man PD ibuksan kay ito nga ay mga sa may patakaran pa ito bago mo ibuksan ng parte dapat bayad na muna o yan bayad mo muna tapos ano kitong sinabi ba ni Bunayon kitong sabi pwede po sa nag-order kami doon sa Facebook tapos pero po man cash on delivery sabi ko kay Bunayon pwede tayo abira naman di man pwede po ita maalan kami kay ni kani ba makakanta sa ni bata tapos araw ni nagapot diwan then ininginag din ko Facebook sige na dahil napagangay ka Facebook man araw kanita araw da kaya scam daya yung sa Facebook kaya dahil na pinabukasan daw yun iwan Facebook talaga na. iyan siwa ng maura nagtataram siwa itong Facebook or itong Pag nag-arap kaya nag-Facebook, susunod tulong ang direkta mo, bako ka duman sa page, kasi papabakalan niya, dumang ka. dapat kaya ito dahil yun lang muna ipag-send suporta Bako masurid niya, refresh ng cellphone niya, babakalan niya, isipin na Bumog paying tulong Bakit nga naroon sa tingin mo naging data? Paano ka na kaya ibabalik sa ano? Ba't yung tama sa o sa mga Kasi man kayo nakapuntak na Iwasan mo yun na, nagpa-order sa mag-order ka sa mga arap na sa Facebook. mamaya na ako Shopee. Hindi ka makipag-meet na. Mamaya na ako sa Shopee to cellphone. Mari para good sa mga argan marketplace, online saudan, tayo, Dali. Ay, nagpadyak gamit, hindi ko nagpadyak. Sa gusto niya na magka-cellphone. Puta pagkabot ko man. Dahil kami magbuha ng cellphone, tapos kwarta. Dahil yung mga pati yung cellphone nito na yung repair man. Pero itong guys, pagbigay, may di putik na ginahing, hindi ko kong kwarta. Ang naman sa order. Or talagang dalig kaya na yung Siyempre, babos ka mag mahina lang bakit? Kung kaya nag-urotik para sa napakalang item. Lumis ka, magnaning nga yung sugar dahil na napaprocess ang Gcash. Tapos kanun da, kung may logan Gcash, i-gamit ka. Ganito na yun bagang mapakalon sa item mo. Kung narin mapabakal ka, ang safety mo ka. Ikaw dahil sa ibang bansa, tutugan na sa alam. Tapos yun ito, nag-send na siyang
Gari. Wala rin. Mapasang QR code ba? Makikita niya. Makikita niya Dari ka na kung may partahin na tao. Dari Dari ka na kasi, pag-iniktan mo. Ito, grabe rin eh. Gusto mo ngayon aking mali. Talaga nga yun. Malaki mga sabi ko nga yun. Katupulong lang maray. Ano buga? Tao sa ilang tayo. Grabe mong ikam buga. Tapos ano nga, natawa na lang rin. Hindi pagka-araw. Tapos dinuman. Ilong ko daw. Katungod sa kaya. Pagaling mo no, nag-six naman ang mga. Mahal dyan ako. Kita, mahal kita ka. Ano na. Siguro, dahil na ako ito mabalikan ko. Dari ko nakikita. Direct na kaya yung gano'n. Patay ka siya, dahil man dito ko pabalik sa lapitan ng biyos na kayo. Dahil man yan eh, sa interview siya sa GT, sinasakawit ko kayo ito. Sama siya. At, siya, dito kayo sa lapitan dati sa Pilipinas. Sa baka kayo ito kayo sa business ko ah. Ayun na rin. Kasi man yan eh, siya, dahil man yan may nagkaroon ng botella. Ibang mga dala ng dala, siya sa loob nito. Sa diba, sa loob ng piya. Oo. Tapos si Jess na-late ito. Taday man niya pagkarap. Taday man niya yung GC. Taday man siya sa GC. Tapos pagkabot sumas. Tapos makakay na siya ng piya. Balag sa sana mga kung gano'n ito mga. Lord, parihan Lord. Okay na? Ayan, salamat. Nag-abot. Pasero ko. Ayan, ayan. Pilipinas. Malpigay ito po. May likod. Pilipinas, kaya mahal talaga ito. Ano di ko yung iba niya? Kaya nyo. Aso. Very different na way. Ito tao naman sa kanyo? Oh, mas napakatawag na. Ano yung pagdamalaw mo? Tao naman sana. Tapos pero baka may Ano, sir? Okay na, sir.
Yan, kita. Ayan kami namin, walo kami. 25 lang ang ma'am, sabi. Wala mo eh, ma'am. Laga na Ricardo. Sa may logon ko lang. Ay, kulang kami. Kala mo hindi pa mga... Uy, ano to? Inaalisan pa ng itim sa loob? Opo, ma'am. Ayun na, malaki po. Hindi nga saan yan, hindi na yan na ano. Sarap yan pag... Hindi na alis yung... Team. Alam ko pang nagkakausap. Di ba kaya no, di pa gano'n ka na bayad no kay Giselle, 150. Yung pangutang din na talaga, ay lakin. Ako ay magbait na trabaho, i-inom na. Kaya mo, tagal ko pa na.
tao sa mundo. Di tayo ng oras! Ano sa? Di tao sa mundo. Pogi yun. Hindi ka ba kami? Salar. Kaya ang ganda pula. Kaya ang ganda pula. Hindi ang pula kaya. Hindi ba? Hindi na lang. Ang kira mo ito eh. Apato no? Tarusan na. Pasarusan na ang saro. Pagduwang ko lang ang sarap eh.
Kasi bubog. Bakit hindi ka ba nga? Ha? Hindi ka ba nga bubig? Ha? Hindi ka ba nga? Kasi bubog. Hindi ka ba nga? Sige. Hindi ka ba nga? Bungag. Ayun, bungag. Bungag. Bungag na naman ako. Sarang bungag.
Boy, ang bola si papa mo. Iya, ata. Pero may sabon. Ano yan? Sabon. Okay. Ayaw sa akin. Dali na!
Son! Yun na. Ay, okay. Para ibigay. Yan, tayo kan. Puro klipang ko yan. Ito na kasi. Salamat. Salamat po.
Wala nga eh.
Jilin Bay. Ha? Upload ka na Jilin Bay.
Ayaw naman ng payong.
bayaw. Bayaw. Kaya lang po Korea. Yung bayaw. Ay, kay Kwa. Oo, kuha ko yun. Ano kang kamuti? Kaloy, dali.
Patikan pa yung gabi na mo.
dapat to. Tingnan na, tingnan. Sibutan namin. Kita na. Ito, mananayo.
Uy.
Kasi kaya naman dyan, may practice na naman.
Racing gali. Nagkakaw-lakaw. Ano kaya mo? Sama ka, bili. Buy one, take one burger. Tingkod mo yun. Oh, 9, 29. Tapos, size ka meron? Okay. Isa rin. Just yun, tip pa rin siya. Ano? Isa rin. Oo. Tapos, yung pala, Sige, alam mo. size sa'yo. Isa na dyan pala. Chicken. Oo. Chicken. Hindi ko sarap. Hari ko. 30. Yo, yo.